pagbati sa ngalan ng aking mga organisasyon, ang Cordillera People's Alliance, ang CELDA, Northern Luzon, at ang Sandugo, Alyansa ng Mamamayang Moro at Katutubo para sa sariling pagpapasya. Ikinararangal kong maging bahagi nitong Faculty Development Program para sa mga guro ng PS21. Naway may pagpapatuloy ang tulungan ng akademya at kilusang masa sa paglalantad ng katotohanan hinggil sa batas militar at diktadura ni Ferdinand Marcos at paglaban sa revisionismong historical, lalo na ngayong ang pamilyang Marcos ay gustong bumalik sa Malacanang at ang pamilya ng bagong diktador na si Duterte ay gustong magpanatili sa poder. Meron akong inihandang PowerPoint presentation, ang pakikibaka laban sa mga Chico Dam at ang pamumuo ng kilosang masa sa Cordillera. Ang mga naunang nagsalita dito sa palihan ay ibinahagi na nila kung ano yung naging uh, katangian ng batas militar ni Marcos ilala uh, ilalaan ko lang dito ang ilang konteksto specific sa Cordillera. Hinati ng diktador ang buong Pilipinas sa mga rehiyon. Imbes na itayo ang mga probinsya sa Cordillera bilang isang rehiyon, isinama niya ang Abra, Mountain Province, Benguet at Baguio City sa Region 1, Ilocos Region, at ang Kalinga, Apayaw at Ifugao sa Region 2 o yung Cagayan Region. Maaga pa lang sa diktadura, inanunsyo ang kanyang flagship project. Ito yung Chico River Basin Development Project bilang sagot sa pandaigdigang krisis sa supply ng langis. Na ito ay World Bank Funded. Inaward din niya ang 200,000 na ektarya ng kagubatan sa Abra sa crony niyang Herminio Dicini para sa Cellufill Resources Corporation Logging at Paper Pulp Production. Ito yung Cellufill Resources Corporation sa Abra. So ito, nagresulta din ito sa matinding paglaban ng mga tingyan sa Abra. Gaya din ng paglaban dito naman sa kabila ng bundok, ng mga buntok at kalinga sa mga Chico Dam. No? So may parallelisms yung popular resistance sa cellophil at sa kayong sa Chico. Pero ang ipopokus ko ngayon sa aking presentasyon ay ang pakikibaka laban sa mga Chico Dam. Ito ang Chico, ito ang Chico River, no, Ilog Chico. Ang headwaters nito ay sa Mount Data sa Mountain Province. Umaagos through the Mountain Province tapos hanggang sa Kalinga at lumalabas sa Cagayan, no. So ito ang pinakamahabang ilog sa Cordillera at uh, napakahalaga ang isinisilbi ng ilog sa mga katutubong pamayanan. So, ito nga yung Chico River Basin Development Project na flagship project ng diktador. magplanong magtayo ng apat na mega dam. Dam 1 sa Sabangan, Mountain Province. Dam 2 sa Anabel, Sadanga, Mountain Province. Dam 3 sa Basaw, Tinglayan, Kalinga at dam 4 sa Tumyangan sa Tabuk, Kalinga for a total of 1010 megawatts ng power at ito ang uh, resulta ng pre-feasibility study ng international firm no na kinontrata para rito na yung Kiko 2, 3 at 4 ay economically feasible hindi lamang para sa hydropower, kundi para din sa irigasyon. Kaya ang mga government agencies na involved dito, yung National Power Corporation at National Irrigation Administration. Yung prioritization nung una, ang prioridad ay Chico 2, no? Ito yung sa Sadanga, Anabel Tukukan Dam, no? Ito yung uh, prioritization nung una na gusto nang maitayo simula 1977 at makumpleto ng 1982. Habang ipagpapatuloy yung pag-survey sa iba pang dam. Di kailangan din daw gumawa ng social feasibility study, etc. Tapos nung 1974, nagpadala na ang National Power Corporation ng mga survey teams sa Chico 2 chico 3 at chico 4 Ano ang naging tugon ng mga umili o mga pamayanan ng mga buntok at kalinga Kasi napakalaki ang magiging epekto nitong Chico River Basin Development Project Kasi ang total catchment area nito ay mula sa headwaters sa Mount Data hanggang sa dam for sa Tumyangan na a total of 1,400 square kilometers. At ang watershed nito ay napakaraming munisipyo sa Mountain Province at Kalinga. At ang taya noon ay negatibong maapektuhan ang higit na 100,000 na umili o mamamayan at ito yung mga payanan ano, sa tabi ng Chico. Ginawa nga nila itong kanta na madalas nilang kantahin sa uh, Budong Conferences. No? Kung, kung mahusay lang yung boses ko, kakantahin ko para sa inyo. Ano? Pero yun nga. So they strung together all of these communities along the Chico River. At kwento nila na itong lahat ng ito ay maaapektuhan negatively. No? So sabangan sabangan bontok tukukan anabel ya bugnay, gan bugnaing layahan ba sa lup-lupa bato ganyan kinakanta nila ito sa mga budong conferences At nung pumasok na yung National Power Corporation sa mga dam sites noong 1974 ay Kaagad, hinarap ito ng matinding pakikibaka. At ito ang kronolohiya ng pakikibaka. Pagpasok ng mga survey teams ng National Power Corporation, nagbarikada na ang mamamayan no? doon sa Annabel Butuagan, Chico 2, sa Basaw, Chico 3, at sa Tomyangan Chico 4. Itong pamayanang ng ito kasi armado ang mamamayan sa totoo lang dahil meron silang tradisyon ng budong o tribal wars. Kaya um, bahagi ng kanilang kultura ang uh, armed defense. kanyan, Or yung kwento din na yung mga kababaihan ay nagdisrobe at sila yung humarap naman sa mga survey teams. Nagpadala sila ng maraming delegasyon sa Malacanang. Ano? Isang delegasyon mula sa Bontok, uh, Tukukan, Anabel Betwagan, pumunta sa Malacanang para kausapin ang diktador. Pero sinabi na ay sentimental lang itong mga ito, ganyan. Limang delegasyon mula sa Kalinga nagsikap na makipag-usap sa diktador hindi sila nagtagumpay. Nagpadala sila ng maraming petisyon. At sa mga meeting na ipinatawag ng National Power Corporation at ng military, inilahad din nila sa mga meeting na yan ang kanilang oposisyon sa proyekto. In 1975, at para din kilanlin natin yung papel ng akademya, ano, Si Marie Fouflor Parpan, isang antropologo na connected noon sa UP, uh, Diliman, ay ginagawa kasi niya ang kanyang fieldwork sa Tanglag noon, ano? isang community na maapektuhan ng Chico 4. At nakikita na o niya directly yung napakalaking kaguluhan na idinulot nitong proyekto sa Umili. Kaya sumulat siya kay Bishop Claver, Bishop Francisco Claver hinggil dito. At si Bishop at si Bishop Francisco Claver kasi galing siya sa Tukukan, isang community na napakalapit sa Damto site. At ang mamamayan nga sa Tukukan at sa Anabel Betuagan ay pumunta din sa kanya at uh, sinasabi ang kanilang mga hinain. Kaya gumawa siya ng open letter si Bishop Claver kay Presidente Marcos. At ang Catholic Bishops Conference of the Philippines ay nagtawag ng nitong tinatawag nilang Butchong Conference. Actually, sinagawa ito sa St. Bridget School sa Quezon City. Pero dinaluhan ito ng 150 na bontok at kalinga. At dito sa Butchong Conference na ito, naglabas sila ng pagta o agreement ng mga nagdumalo dito sa Vutyong conference. At itong resultang ito ay sinumite kay Marcos kay Enrique sa World Bank at June 1975 yung executive secretary na si Alejandro Melchor na gumawa ng anunsyo na temporarily iso suspend ang uh, dam 2, no? ito ang laman ng uh, Butrong Conference na pinirmahan ng 150 na Bontok at Kalinga Elders. Basically, winawarningan nito ang mga anak ng mga Bontok at Kalinga na huwag magtrabaho sa NPC, huwag magpakain sa NPC, parang huwag kayong uh, mag-cooperate diyan sa proyektong 'yan, etc. Ganyan, no? So makikita natin dito sa pagta Tivotchong conference. Nung last quarter na nung 1975 after may anunsyo na isususpend yung dam 2, yung yung Annabel Dam, nag-shift ng priority, no? sa Dam 4, Chico, sa tumiyangan naman ito sa Tabuk. Ipinadala ni Marcos ang Presidential Assistant on National Minorities, si Manda Alisalde, sa Kalinga. Gumamit siya ng bribery, deception, and force to minimize opposition to Chico IV kos ng pagkakahati-hati sa mga komunidad dahil meron siyang mga nabribe na ilang budong o peace pact holders. Habang ang mayorya naman ay napanatili ang matatag na oposisyon. Nag Gumawa siya ng delegasyon ng Kalinga. So kumuha siya ng mga uh, papangat or leaders, dinala niya sa Kalinga. Meron silang pinirmahan doon mamaya ina-announce na na agree na daw ang kalinga sa dam no pagkatapos nito pero pagbalik nung mga dinala sa malakanyang ay pinilit sila ng mga tribo, mga komunidad na i-retract yung kanilang signatures dahil pinapirma sila sa blank sheets of paper. At yung Catholic bishop at this time, sinabi niya, yung National Power Corporation at Panamin had really low, low credibility with the people. Andiyan din ang aresto at pagkulong. Noong October 1976, nagkaroon ng national referendum. Tinatanong ang mamamiang Pilipino kung gusto nyo bang ipagpatuloy ang martial law. Maaga pa lang, early years of martial law pa ito ay eh, nag almost total boycott dito sa dam affected areas no from Chico 1 to 4 kaya nagkaroon ng series of arrests inaresto nila mga papangat tribal leaders married couples elderly women youth and children no so ang dami nilang inaresto na overflowing yung PC stockade sa Tabuk and later on yung iba sa kanila ay dinala sa Camp Olivas. Kung saan naman ako ay det noon sa Camp Olivas, ito yung una kong exposure at kinalaman ano, hinggil sa Chico Dams. So, si Jokno at Tanyada, itinayo nila yung Free Legal Assistance Group at nag-offer sila ng Free Legal Assistance. Ngayon, itong mga na-detain, yung iba mas matagal, eh ano naman ang kasi nga ang charges sa kanila obstruction of the October referendum, hampering government projects, etc. etc. Pero na-release din sila. Pero siyempre malaking kaguluhan na napakarami ang inaresto at kinulong kaya yung NPC took advantage of the situation and tried to construct uli yung kanilang work camps. 1976 nag-offer sila ng programa sa relokasyon. Ano? Pero uh, hindi din ito tinanggap ng umili o ng mamamayan. Diyan naman sa Damsay Chico 4 sa tumyangan dito talaga napakatindi yung naging kumprontasyon no, sa pagitan ng mamamayan at ng diktadura. Dahil tuwing susubukan ng NPC na itayo itong work camps nila ay sisirain naman ano ng umili o ng mamamayan. And the fourth time the Kalinga tore down the work camps, 250 Kalinga men, women and children carried back the materials from Tomyangan to the Philippine Constabulary Camp at Bulanao, Tabuk, in a silent protest march of 28 kilometers which lasted through the night and through the curfew hours. Ano ang naging tugon ng diktadurya, diktadura, ginawa nilang tumyangan no man's land. Ano? Dineclare nila yung 500 meter radius from the work camps as no man's land or free fire zone. Kaya kung ano man yung mga livestock, animals and humans here were were fair game. Kaya napakaraming uh, mga baka at kalabaw na ay basta't na lang pinagpapatay at pinagkakain ng mga sundalo, no? Tapos yung kanilang tinuloy nila yung NPC's drilling and bulldozing at maraming nasira, no, dito sa dineklara nilang no man's land. Dehjembre, 1978, nagsagawa ng Budong conference sa Bugnay. Ito ang ili ni Makliing. Andito ako, no? I was here in this Budong conference. Dinaluhan ito ng napakaraming uh, peace pack holders, partners mula sa dam affected areas at naglabas sila ng pagtatibudong or agreement, no? binding doon sa communities na yan, similar doon sa agreement na nilabas ng Butchong Conference ng 1975. February 1980, nagkaroon ng National Power Corporation Kalinga Dialogue. Kumuha ng dangwa bus yung National Power Corporation para magdala ng busload of Kalinga leaders to being a dam kasi ipapakita daw nila kung paano yung dam kaya lang yung mga tribal elders lahat ay nagsalita pa rin tungkol sa opposition to the dams at walang walang makumbinsi ano kaya talagang wala no point of agreement sa pagitan ng M NPC at ng uh, mga umili yung isang very outspoken sa meeting na ito ay si Makliing Dulag. At dito nga nanggaling yung isa niyang um, quote, quote, You ask if we own the land and mock us, asking where is your title? Such arrogance to speak of owning the land. How can you own that which will outlive you? So, nung hindi makumbinsi yung mga tribal leaders, increasingly, militarisasyon sa kanayunan. No? So, nagtambak ng maraming troops ang AFP at saka uh, PC Constabulary sa mga dam-affected areas. Kaya lang, gaya ng sinabi ko kanina, actually, ang mga tribun na ito, dahil binodgan area ito eh peace pact uh, areas eh ang kabila kasi ng peace pact ay tribal war kaya armado din actually ang mamamayan at talagang kumbaga manakigubat they are warriors so they also habang nai-increase yung militarization they also increasingly resorted to armed struggle at nung 1976 andyan na yung reports na mabilis ang expansion ng New People's Area sa dam affected areas at dam affected communities at marami ng mga balita of increasing armed encounters at napakarami ng uh, naitala na idokumento na human rights violations ng militar gaya nitong actually documented dito na isinumiti noong November 17, sa presidente. So napakarami, libo, libong documented uh, human rights violations. Noong April 24, 1980, sa gitna ng gabi, ni raid ng isang platoon ng AFP sa pamumuno ni Lieutenant Leodegario Adalen ang bugnay. Ano? Dito, inispray nila yung bahay ni Makliing. Namatay siya. Nag-spray din sila sa bahay ni Pedro Dungok. Eh, he was severely wounded, pero uh, luckily hindi siya namatay. So, ito yung April 24, 1980, ito yung martyrdom no? ni Butbut -but, uh, tribal leader Makliing Dulag. At ito nga yung isang quotable quote uli mula sa kanya. I say to you, the question of the dams is more than political. The question is life, our Kalinga life. Apo Kabunyan, the Lord of us all, gave us this land. It is sacred, nourished by our sweat. It shall become even more sacred when it is nourished by our blood. At ganyan nga ang nangyari. Ang martyrdom, ano? ni Makliing, imbes na mag-silence sa umili, ay mas nagalit pa ang umili at mas tumindi pa ang oposisyon. In June of 1980, dumating sa tinglayan ng isang international fact-finding mission na mag investigate sa pagpaslang kay Makli Indulag. Makikita natin dito na dumalo doon sa international fact-finding mission na yan ang yuma ang mga senador Jokno at Tanyada. I was there. Uh, I remember na naglakad sila ng napakahabang hanging bridge na nag pang ganyan. Kasama pa nila yung mga misis nila. So, ang tagal-tagal kasi hindi sila sanay maglakad sa ganong tipo ng bridge. Pagdating nila sa kabilang side, no, sa luplupa ito, sinalubong sila nitong mga tribal elders na may gamit na yung sagay po, no? yung nose flute. Tapos dinala nila doon sa gitna. Tapos si Senators Jock na Tanyada, inalis nila yung kanilang shirts oh, to show their solidarity with the uh, umili ng Kalinga at saka eh, siyempre, yun nga uh, yung martyrdom ni Makli Dulag. Ngayon, yung April 24, which is the date of the martyrdom ng Makliing Dulag, kinomemorate bilang Makliing Memorial from 1981 to 1984. So ang unang Makliing Memorial ginawa sa Bugnay, ito yung ili ni Makliing. Yung pangalawa ginawa sa Basaw, uh, where Dam 3 was supposed to be built. Yung pangatlo, 1983 ginawa sa Batwagan. So this is the these are from uh, Makliing Memorial in Batuagan, itong slides na ito, where Dam 2 uh, would, should have been built. At sa kanong 1984, yung Makliing Memorial ginawa sana sa Bangad. Pero aborted ito kasi dumating yung mga militar at they just would not allow the program to happen. Kaya lahat kami kinailang bumalik sa bus at umalis no, doon sa Bangad. So Tumitindi nang tumitindi ano ang nangyayari diyan sa dam affected areas. At tignan natin is, itong isang news article no ni Roberto Coloma, Color the Chico Red. Sinasabi niya dito na dumadami din ang uh, mga kabataan mula sa dam affected areas na uh, nagiging kasapi na ng New People's Army. noong 1983 was it august itinayo ang Kalinga Bontok Peace Pact Holders Association so na, yung Bodong Conferences ito na yung nagiging isang um pamamaraan ng pagbubuo ng uh malawak na pagkakaisa laban sa Chico dam at para i-consolidate ang mga peace pact holders itinayo noong 1983 yung Kalinga Bontok Peace Pact Holders Association sa Buscalan I was there ito yung ilang scenes. ito yung that's Ama Daniel Ngayaan. siya yung later on to mayong chair ng Kalinga Bontok Peace Pact Holders Association ito yung ilang scenes from that uh, founding uh, uh, assembly of Kalinga Bontok Peace Pact Holders Association kasi um yung budong which is the peace pact gina it's very dynamic pala ano hindi totoo na napaka-static ang mga traditional na mga uh, institution ano sa harap ng banta kasi ang nangyari, yung binodngan areas, the peace pact areas, ginamit talaga nila ang budong. Nagtawag sila ng maraming budong conferences kung saan dinidiscuss nila itong Chico Dams ang banta ano, sa lupa, sa buhay ng mga pamayanang ito. Kasi ang traditional na budong is just a bilateral agreement between two tribes, to communities. Pero sa panahon ng anti-Chico Dam struggle, ito ay naging multilateral na budong. No, ginather nila yung napakaraming peace pact holders at papangat at yun nga, magpipirma sila ng agreement o pagta at laban sa Chico Dam. No? At ito yung isang napaka pamamaraan kung papaano na mobilisa nila ang buo-buong mga komunidad laban sa Chikoda. Dam. Noong 1985, yung Kalinga Bontok Peace Pact Holders Association ay naging Cordillera budong Association dahil hindi na lamang Kalinga at Bontok Initially kasi yung areas laban sa Chico Dams eh, ano, sa Kalinga at Buntok. Pero nung ginawa nilang Cordillera Budong Association, andito na rin yung mga komunidad sa Abra, yung mga nag o sa Cellophil Resources Corporation at yung marami pang ibang komunidad no dito sa Mountain Province. So, uh, pinalawak nila ang saklaw ng Peace Pact Holders Association, ginawang Cordillera Budong Association. Makikita natin sa litratong ito ay panay kalalakihan kasi actually male dominated eh ang Budong at ang maraming institusyon sa Cordillera. Pero makikita natin si Mother Tanaw, Petra Macliing, no, <laughs> ng Mainit Bonto. At siya din yung isang naging leader ng Cordillera Budong Association Ngayon, habang nangyayari yung lahat ng yan, ano, very dramatic uh mga nangyayari sa kanayunan ng Cordillera, sumabay naman ang kalunsuran o ang bagyo sa antipasistang pakikibaka. So ipinaglaban ng kabataan at estudyante ang student rights at welfare, guling pagtatayo ng student council at student publication. Nagwelga ang mga manggagawa sa Benguet Corporation, yung union na baru at timpuyog itimangmanggad ti si Benguet Corps. Noong 1983, noong pinatay si Ninoy sa Tarmac, bumilis ang pagkakahiwalay ng diktadura. No? Uh, na itayo yung Justice for Aquino, Justice for All, yung Coalition of Organizations for the Restoration of Democracy, yung Nationalist Alliance for Justice, Freedom and Democracy, at ang lahat ng ito na itayo din sa Baguio at sa Cordillera. No, na yung malawak na antipasistang alyansa. Itong slide na ito ay taken ng mga uh, student activists na uh, na hinuli sa Baguio at kinulong sa Camp Dangwa, no? Makikita nyo, andyan si Nestor Castro. I wonder if you recognize him. Andyan din si May Rodriguez, yung Executive Director ngayon ng Bantayong ng mga bayani. Yung iba kasama ko ngayon sa Zelda, si Brenda, uh, at saka si Lynn. So yung mass arrest na nangyayari sa buong Pilipinas ay nangyayari din sa Baguio. At ang oposisyon laban sa Chico at Cellophil sa kanayunan ng Cordillera ay madaling kumalat sa buong rehiyon hanggang sa mga sentrong bayan at sentrong urban. Naglunsad ang mga kabataang igurot ng mga kampanya sa Baguio na humihiling nakilanlin ang karapatan ng mga katutubo sa lupang ninuno laban sa militarisasyon sa kanayunan at laban sa Grand Kanyaw Festival ni Imelda Marcos wala naman daw dapat ipagdiwang. Bakit magkanyaw? Wala naman daw ipagdidiwang dahil panay pangaapi naman ang dala ng diktadura sa mga Igorot ng Cordillera. Umusbong ang maraming mga organisasyon. So from the early 80s, umuusbong na yung maraming organizations among the Igorot national minorities. Itayot-tinayo ang Progressive Igorots for Social Action itinayo ang organisasyon ng mga profesional, which I was part of itong Cordillera Consultative Committee itinayo ang organisasyon ng mga urban poor organisasyon dagiti nakurapay ang umili sa siyudad nagkaroon ng napakaraming nagsprout ang mga organizations no merong daladalang mga issue pero nagiging bahagi na ng anti-dictatorship struggle sa Cordillera. Nagtayo ng maraming mga clan organizations, community organizations, farmers organizations at iba pa. At sa lahat ng mga ito, sa pakikibakang ito, kilanlin natin ang makabuluhang papel ng kabataan. No? Sila, yung kabataan ay yung cultural presentation sa mga butong conferences parang may competition sa mga kabataan sa uh, komunidad tapos yung mga estudyante sa Baguio who came from the dam affected areas deeply integrated sa sa kanilang pakikibaka sa ili, actually sila yung unang uh, organisasyon dito na nagtayo ng Progressive Liberals for Social Action or yung National Minority Youth and Student Movement dito sa Baguio no? Sila yung dadalhin namin yung elders mula sa komunidad, magsasalita sila sa mga eskwelahan. Kahit yan sa diliman, dinala namin. Ta, pero itong mga kabataan mula sa mga komunidad ay sila ang nagsisilbing translators para sa mga elders at facilitators. No? At later on, na-develop na rin sila bilang spokespersons para sa people struggles. At napakayaman yung pangkulturang protesta nung panahong ito. Maraming mga cultural presentations with new revolutionary content utilizing the traditional patong salidumay, ugayam, ulalim. Yung napanood nating nagtaudan at nag a video, syempre it drew its inspiration no, from all of this. Ganyan. Tapos hindi na lamang yung mga traditional na forms of culture, kundi other cultural forms depicting the people's problems and resistance were also creatively developed by progressive cultural workers. Banggitin din lang natin yung maikling skit na isinulat ni Noni. Noni Keanyo, na di ba, nagturo din siya dyan sa UP Diliman. At uh, yung kanyang kanta, Alay kay Makliing, na I think after this presentation ay maririnig natin. So, napakayaman ano ng pagbubuo ng mga obra. Tapos nagkaroon ng mga cultural caravan to discuss the issues, nagkaroon ng balik-ili. Yung mga estudyante pupunta sila sa vacation time sa kanilang mga komunidad, nagdi-discuss ng mga issues. Tapos dito naman na yung Tribal Filipino Sunday, second Sunday of October diniklara ng Catholic Bishops Conference of the Philippines at naging solidarity ng church people sa mga katutubong mamamayan. Ngayon, so ang bilis-bilis na ng mga pangyayari, nagiging mabilis ang paghihiwalay sa diktadura. On, on June 1 to 3, 1984. The, all of this came together at itinayo ang Cordillera People's Alliance for the Defense of the Ancestral Domain and for Self-Determination sa isang uh, Cordillera People's Congress na isinagawa sa Bontoc Mountain Province. Dinaluhan ito ng mahigit uh, 300 na, na participants. Um, ito si Attorney William Claver na siya yung naging founding chairperson ng Cordillera People's Alliance. Nagsimula, kami sa Cordillera People's Alliance sa mga 27 organizations, yung marami dyan, yung mga peace pact holders, communities no, along the Chico. Pero later on, nag na ng nag ang Cordillera People's Alliance. Isa sa maagang campaigns ng Cordillera People's Alliance ay ang regionalization and beyond. Ano, dahil sinabi ko na nga, walang Cordillera region noon at nahati ang mga probinsya ng Cordillera sa Regions 1 at 2 at matagal na nahinihiling ng maraming mamamayan na dapat tumayo bilang isang rehiyon ang Cordillera kaya uh, noong 1985 yung batasang pambansa ay nag-pass ng bill itong si uh, Honor Aquino ng Baguio at Gaspar yes, Paredes ng Ifugao para i-regionalize ang Cordillera nag-itinayo ang Task Force Regionalization Napakaraming libong signatures ang nagather all over the Cordillera. Ang posisyon ng Cordillera People's Alliance noon, regionalization and beyond, no, to regional autonomy. Tapos yung Cordillera Day na institutionalized noong 1985. Uh, ito yung April 24 no yung pagpas yung anibersaryo ng pagpaslang kay Makliing Dulag na ito was celebrated as Makliing Memorial Day from 81 to eighty 1981 to 1984. Pero noong 1985 ay nagtransform transform na bilang Cordillera Day. Ang unang Cordillera Day sinagawa sa Baluang sa Dangga, no? Tapos ang pangalawang Cordillera Day sinagawa sa Bontok. This was Shortly after, no, the EDSA Revolution in 1986. Since then, Cordillera Day has been hosted by local communities and people's organizations throughout the region, often with the support of local government units. This year, we celebrated the 37th Cordillera Day virtually, kasi hindi naman pwede ngayon maggather yung mga malalaking gatherings. Tapos yung lahat ng ito ay nagiging bahagi na naging bahagi na ng malawak na anti-diktadurang nagkakaisang prente. If we look at this, uh, this is the popular streamer ng Justice for Aquino, Justice for All. Kung makikita natin yung unang mukha dyan ay yung mukha ni Makliing Dulag. Ano? Kaya yung anti-Chico Dam struggle ay naging integrated na sa ang anti-dictatorship struggle. Noong Pebrero 1986, pagkatapos ng labing apat na taon ng pakikibaka, pinatalsik ng mamamayang Pilipino ang diktadurang Marcos. Kinilala ng buong mundo na people power ang nagpatalsik sa diktador. Subalit, di alam ng marami na napatigil ng indigenous people's power ng Kaigurotan ang World Bank Funded Chico Dam Project at ang Cellufield Resources Corporation sa pagbubuo ng pinakamalawak na pagkakaisa gamit ang budong at ang pantribong tradisyon ng FUTAD o panlahatang mobilisasyon sa pagtatanggol ng buhay, lupa at dangal o dayaw. So ano ang mahahalaw nating mga aral itinuro ng magiting ng mga katutubo laban sa Chico Dam at cellophane ng mga katutubo laban sa Chico Dam at cellophane Resources Corporation ang malalim na pakahulugan ng lupang ninuno kaiba sa kalakal o simpleng kagamitan sa produksyon kung ano yung definition ng lupang ninuno gaya nung na ipakita sa kanta. This became so clear no during the Chico Dam struggle. Itinu itinuro din nito na ang makatarungang pagtatanggol ng lupang ni Nuno, buhay at dangal, ay ang paggigiit mismo ng karapatan sa sariling pagpapasya. Kaya ang pakikibaka laban sa mga Chico Dam ay konkretong karanasan at edukasyon sa kolektibong karapatan nang katutubong mamamayan o indigenous people's rights kaiba sa individual na karapatang sibil at politikal. Sa panahon na yan, hindi pa kasi malinaw eh, no? yung indigenous people's rights. Mula sa karanasan mismo ng pakikibaka, luminaw ito no? ng gusto. Lumitaw ang maraming aktivista at maraming mga tagapagsalita mula sa kaigurotan patungkol sa mga karapatan bilang uh, mga katutubo ang iba't ibang tribo, tribo at pamayanan sa Cordillera ay nahamon ng malaking pangangailangan ng pagbubuo ng malawak na pagkakaisa upang mas epektibong maipagtanggol ang karapatan sa lupang ninuno at iba pang kolektibong karapatan bilang katutubo laban sa napaka-makapangyarihang diktadura. Sinindihan nito ang natutulog na damdaming kaigorotan ng katutubong mamamayan sa Cordillera at nagbigay daan sa pamumuo ng saklaw rehiyon na kilusang masa para sa pagtatanggol ng lupang ninuno at sariling pagpapasya, kung saan umunlad ang mga lokal at espontanyong reaksyon tungo sa mulat at koordinadong pagkilos naging mas madalas ang pagkikita ng iba't ibang tribo at sektor sa pamamagitan ng mga mass meeting, intertribal aktibidad at Budong conference na naging oportunidad para sa dialogo at magkabilaang bahaginan at pagkatuto mula rito na pagtanto nila na bagamat malaki ang kanilang mga pagkakaiba may common silang kasaysayan ng marginalization at minoritization may kar common silang karanasan ng pangaapi at diskriminasyon, may kumon silang heograpiya at teritoryo ang bulubunduking cordillera. May kumon na pagpapanatili ng katutubong kultura bagamat sa iba't ibang antas. At pinakamalahag, pinakamahalaga, may mga kumon na problema at kumon na kaaway. Ang magiting na pakikibakan ng tiigurotan laban sa Chico at Celiofil ay nagbigay inspirasyon sa maraming tao sa mga probinsya, sa urban at sentrong bayan, sa rehiyon, sa pambansa at kahit sa labas ng bansa. Bumuhos ang malaking moral, politikal at material na suporta para sa makatarungang paglaban mula sa mga akademiko, environmentalists, taong simbahan, mass media, NGOs, at mga support group at solidarity organizations. Ang Free Legal Assistance Group ng mga yumaong senador, Jokno at Tanyada, ay nagsilbing mga abogado na walang bayad. Nagsulat ang mga antropologo, akademiko at progresibong media hinggil sa Chico at Celio Phil. Gumawa ang kulturati ng mga obra patungkol sa issue. Itinuro ng pakikibaka laban sa Chico at Celiofil na ang mga kasulukuyang mga problema ng katutubong mayan, ay mas malaki at komplikado kumpara sa anumang hinarap sa sinaunang panahon. Sa konkreto, itinuro ng pakikibaka laban sa Chico at Celiofil na ang pro mga problema ng kaigorotan ay hindi maihihiwalay sa mas malawak na lipunang Pilipino sa diktadura at sa panghihimasok ng imperialismo. Ang pagtingin ng marami na ang katutubong pamayanan ay konserbatibo at laban sa pagbabago ay napatunayang mali sa pagbubuo ng pagkakaisa ng kalinga at bontok ng pinakamalawak na alyansa para sa pagtatanggol ng karapatang katutubo at pantao laban sa diktadura. Bagamat nagsimulang espontanyong pantribong tugon sa panlabas na banta ang pakikibaka laban sa Chico at Cellophil sa proseso ay humanay ito sa mainstream ng pambansa demokratikong pakikibaka at nagtulak sa pamumuo ng militanteng kilusang masa sa Cordillera. Kaya ano ang hamon ng kasalukuyang panahon? Ako ay isang survivor ng martial law. May deja vu may I, experienced experience deja vu. Nakita ko na ito lahat noon. Bakit nangyayari uli ngayon? Napakatindi ang mga paralelismo noon at ngayon. Sumusunod si Duterte sa idolo si Marcos at meron ng de facto martial law. Kaya panawagan sa kabataan bilang pag-asa ng bayan, kailangang ipag patuloy ang kilusan para sa pagbabago at ang di pa natatapos na revolusyon. Kailangan natin bakahin ang revisionismong historical. Kailangan gawing bahagi ng kurikulum ang hinggil sa batas militar sa DepEd mismo kasi nga ang millennials ngayon hindi naman nila napag-aaralan ang hinggil sa batas militar. Kaya na, na naluloko na sila kung ano yung napakaraming nilalabas sa social media ng troll army ng mga Marcos at Duterte. Kaya napakahalaga itong mga aktibidad na ito. Pero napakahalaga na kailangan ang DepEd mismo ay mailagay no sa curriculum, ma-institutionalize sa curriculum elementary pa lang hanggang high school ang hinggil sa batas militar at karapatang pantas. At panghuli, na grabe ang nangyayari sa politika ng Pilipinas ngayon. Ang anak ng diktador ay gusto nang bumalik sa Malacanang. Magtitipon pa ang dalawang pamilya, pamilya ng Marcos at Duterte na napakalaking banta uli sa karapatang pantao ng mamamayang Pilipino. Kaya hinihikayat ko ang lahat no, na mga pan Karma ito yung uh, kasalukuyang uh, kampanya, campaign against the return of the Marcoses, to Malacanang end martial law. So bilang panghuli, isabuhay natin ang pamana ng ating mga bayani. Ipagtanggol ang lupa, buhay at dangal. Saan to never again to martial law. Um, mga sanggunian, for those of us who would like to read more on the Chico Dam struggle, uh, noong panahon kasi na yan, dumadalo kami sa UGAT, yung Anth Anthropological Association of the Philippines, at nagsasubmit actually ng halos yearly report. Kaya, Mababasa naman, kaya marami akong detalye, mababasa naman ito sa UGAT Papers, o Volume 2, at uh, next year uli. And my unpublished undergraduate thesis, The Chico River Basin Development Project, A Case Study in National Development Policy. Um, so, now why nakatulong ito sa ating... Uh, nalalaman tungkol sa katotohanan ng batas militar dito sa Cordillera. Um, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.